magandang hapon sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay andito na naman po si Mama Yeps para ipakita po sa inyo ang kanyang recipe. Hello po Mama Yeps. Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay ituturo ko po sa inyo ang pagluluto o paggawa ng suman nga tiktik. So yung tiktik po ay salitang Bisaya. Ibig sabihin po niyan ay yung corn flour. So ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayong tiktik or corn flour na 5 cups. Tapos maglalagay po tayo ng brown sugar. 2 pirasong hinog na saging. Gata or coconut milk. Tapos evaporated milk. Siyempre yung pangbalot natin, yung dahon ng saging. At saka gagamit po tayo ngayon ng steamer para sa pagluluto po ng ating suman. Ngayon po, ang una po natin gagawin ay paghalo-haluin po muna natin itong ating corn flour or yung tiktik at saka itong ating brown sugar. So, lalagyan po natin to ng mga 1 cup muna na brown sugar. I-adjust na lang po natin siya mamaya pagka nahalo na po natin lahat yung ating mga sangkap para tamang-tama lang po yung kanyang tamis, hindi po tayo magsubra sa tamis. Haluin muna natin para mamaya paghalo natin sa ating mga liquid ingredients ay mabilis na po natin siyang maihalo or matunaw po kaagad yung ating asukal. So ngayon na nahalo na po natin yung ating asukal at saka yung ating corn flour, isunod po natin yung ating gata or yung coconut milk. So ang gamit ko po ngayon itong ating gata na nasa lata. Susukatin ko para alam nyo kung gaano karami yung ilalagay ko. So yung isang lata pala ay kulang-kulang mga 2 cup. So haluin ko po muna bago ko idagdag yung isang lata para matansya po natin at hindi siya masyadong basa yung ating mixture. So sa tingin ko kulang pa po siya. Siguro uubusin ko na lang tong 2 lata. Ngayon, isunod ko po itong ating evaporated milk. So, mga 1 lata po ito. Yan, haluin lang po natin ng mabuti para hindi po yung magbuo-buo yung ating mixture. Ngayon po dahil medyo dry po itong mixture natin, so nagdagdag po ako ng 1 latang ibap. So ngayon lalagyan po natin itong ating ibap. Kalahati lang po muna yung ilagay ko. Tatansyahin po natin siya mamaya pagka naihalo na po natin yung ating saging kung kailangan pa ba nating ubusin itong 1 lata. Dagdagan ko po ng konti. Ngayon po ay i-mash po muna natin itong ating saging. Pinohin lang po natin muna yung ating saging bago natin ihalo dito sa ating harina. Tsaka
Tsaka mas masarap po pagka yung hinog na hinog talaga yung ihahalo natin. Pagka napino na, ay ihalo na po natin diretso dito sa ating mixture. Tapos haluin natin siya ulit. Ngayon, pwede po natin siyang tikman ng konti para malaman natin kung magdagdag pa ba tayo ng asukal. Kung medyo matabang pa, pwede kayong magdagdag ng konting asukal. O, depende naman po yan sa inyo kung gaano katamis po ng suman ang gusto nyo. Siguro kulang pa siya ng konting asukal. Dadagdagan ko po muna siya ng mga 1/2 cup. Tapos haluin natin siya ulit. Ngayon po, kanina yung natira nating ibap ay nilagay ko na lang po siya lahat. Dahil medyo dry pa po talaga siya. Dahil po naglagay po tayo or inubos po natin yung 2 lata na ibap, so magdagdag po tayo ng panibagong 1/2 cup na brown sugar. So bali ang nailagay ko po lahat, 2 cup na po ng brown sugar. Kasi yung una ko pong nilagay ay 1 cup yun, tapos nagdagdag ako ng 1/2 cup. Ngayon, matabang pa rin, so didagdagan ko po siya ng 1/2 cup. So bali lahat, 2 cups na yon. Pero syempre, depende na po yan sa inyo kung tama lang po sa tamis or sakto na po sa inyo yung tamis. Hindi nyo po kailangan sundin yung 2 cups. Kayo na po yung mag-a-adjust ng kanyang tamis. Ayan, haluin lang po natin ng mabuti para yung mga buo-buo na asukal, maihalo po natin ng mabuti dito sa ating corn flour or yung ating tik-tik. Yan, pagkatapos po nating nahalo to, ready na po natin tong balutin sa ating dahon ng saging. Ngayon, sa tingin ko ay medyo basa siya ng konti. Tsaka mahirapan po tayong balutin ito sa ating dahon. So, pwede po tayong magdagdag ng konting corn flour natin. Dagdagan po natin ng konti hanggang sa tingin natin ay sakto na po yung kanyang texture o yung kanyang consistency. Yan, paunti-unti lang po yung paglagay natin kung gusto nating dagdagan para hindi po siya masubra. At saka yung tamis niya ay tama lang. Dahil kung damihan natin, kailangan na naman nating magdagdag ng asukal dahil tatabang po siya. Pwede na po ito. So, simulan na po natin tong balutin ngayon. Ngayon po ay simulan na po nating balutin itong ating suman. So, meron na po tayong dahon dito. Kukuha lang po tayo at saka ilagay natin dito sa ating dahon. O kayo na po bahala kung gaano karami or gaano kalaki po yung gusto nyo sa inyong magiging suman. And pagkatapos niyan ay iro-roll lang po natin. Tapos itupi po natin dito sa dulo, yung magkabilang dulo niya. Ngayon po dahil yung gamit po natin ay steamer at hindi po natin to kailangan na itali. 'Di ba yung iba yung ginagawa nila ay tinatali pa nila. So ito hindi na dahil steamer po yung gamit natin. Hindi po natin siya ilulubog doon sa kaldero or hindi po siya ibababad sa tubig. So hindi na po kailangan yung itatali pa natin yung kanyang magkabilang dulo. Ilalagay na po natin to doon sa ating steamer. Ayan po yung steamer natin, nilagyan ko na po ng tubig. So, lulutuin po natin to ng mga
45 to 1 hour. So, yan. Papakita po namin sa inyo mamaya pagkaluto na po itong ating suman. Tatakpan lang po natin. Ngayon po ay titingnan na po natin yung ating suman kung luto na po. So, nasa mga 45 minutes na po yung nakalipas. Yan, kukuha lang po ako para matingnan po natin kung talagang luto na. Pero sa tingin ko luto na to dahil mabilis lang naman pong maluluto itong ating suman na tiktik. Ayan po, bubuksan po natin yung ating suman. Ayan, napakalambot po ng ating suman. Tsaka yung lasa niya tamang-tama lang po yung tamis. Napakasarap po nito pagka i-ano natin, partner natin sa kape. Ayan po. Ito na po ang ating suman na tiktik na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!